So, hi mga ka-viewers, kung bago pa kayo sa aking Facebook page na Pongs TV, paki-follow na mga ka-viewers, no? Kada itong page na Pongs TV mga ka-viewers is for tutorial only, no? Sa mga baguhan dyan sa naka-media creator or naka-Facebook reel dyan mga ka-viewers, no? Please follow, like, and share mga ka-viewers. So, ipapakita ko sa inyo mga ka-viewers kung paano natin makikita ang ating mga restriction, no, or mga restriction natin ni Facebook Meta, no, yung mga bawal, no. Kaya nagtaka tayo mga ka-viewers kung bakit hindi tayo agad na monetize ni Facebook Meta, dahil yan sa mga restriction natin, kung baga mga bawal, no, na in-upload natin tapos na nakita ni Meta na bawal yan, no. So yan ang tinatawag na restriction mga ka-viewers. So dapat nyong malaman yan mga ka-viewers para madali kayong ma-monetize ni Meta mga ka-viewers. So nga ito ituturo ko sa iyo mga ka-viewers. So nandito na tayo sa Facebook page ko mga ka-viewers, no, sa nakikita nyo. So sa itaas mga ka-viewers may nakikita kayo na tatlong guhit mga ka-viewers, no, na profile picture natin, no, sa taas yan. I-click nyo yan mga ka-viewers. Tapos scroll down, help and support mga ka-viewers. Click nyo yan ang help and support. Ito yan. Click nyo yan, help and support. Tapos nakikita nyo ba ang support inbox? Yan. Ito po mga ka-viewers, no. Click nyo yan ang support and inbox. Support inbox. Click. Tapos yan. Nakikita nyo yan mga ka-viewers. Report about others. Kung may mga video or picture kayo na hindi maganda, kung ni-report nyo yan mga ka-viewers, dyan makikita sa report about others. I-click ko yan mga ka-viewers, ha. So no report, no, wala akong ni-report. Back tayo mga ka-viewers. So your alert. So yung your alert mga ka-viewers, yung mga restriction na natin, no, yung dito makikita yung mga restriction, yung mga bawal ni Facebook Meta, no. Diyan makikita natin mga ka-viewers, no. Kumbaga dito yan natin makikita kung anong mga in-upload natin na mali, diyan natin makikita. So click yan natin ng your alert. So yon, wala akong violation mga ka-viewers, no. Wala akong violation mga ka-viewers kasi bago pa itong page ko, no. So iba ko mga ka-viewers. So yan, dyan nyo makikita mga ka-viewers sa your alert, no. Yung dyan nyo makikita kung anong mga in-upload nyo na na-restrict ni Meta mga ka-viewers. So yan lang mga ka-viewers, ha. Sana may natutunan kayo sa aking small tutorial mga ka-viewers, no. Please paki-follow, comment, like, and share.